guys, welcome back to our channel. Ang tagal natin din nakapag-upload. So ngayon palabas na tayo, tapos na tayo ng quarantine. Sa kasamaang palad kasi guys na nagka-COVID tayo, pero sa awa ng Panginoon okay naman. Natanggal na yung cordon, so na-cordon kami guys. So ayun, nagkulong kami ng 21 days. 14 days lang yun, extend namin para sigurado. And now balik tayo sa exposure, ingat-ingat lang. So pupunta tayo sa bayan kasi medyo papasok, pabukid tong ano namin yung place namin. Yun. So kumusta naman yung mga nag-i-invest dyan, yung mga natututo na sa abra? Well, hindi lang naman actually abra ang wallet na pwede mong paglagyan. But if you're starting, you want to earn, na gusto mong kilatisin o kilalanin yung cryptocurrency world, I would really suggest abra kasi nga safe, then user friendly, may application, madali lang, walang masyadong wala kang dapat aalahanin, wala ka lang dapat mag-aralan ng mga graph, talagang yung certain value lang talaga yung tatandaan. Alright? But anyway, kung gusto mo ng ibang currency na hindi mo makikita sa abra, naglagay ako ng link down below. Click mo lang yung link na yan and mag-register ka ng account. You can start funding your account. Pwede kang mag-fund through Gcash. Ituturo ko sa next video natin. Right? And then ngayon guys, ituturo ko naman is paano kumita ng passive income per day or every day through Abra wallet. Okay? Excited na ba kayo? Drive mo na ako, baka magpapal tayo dito. Alright. So, samahan nyo ko guys, kung gusto nyo yung video na ganito na nagtuturo tayo ng how to earn income, how to make our life better. Anyway, meron akong isang motivation, inspiration, and educational channel. Meron akong link na nilagay sa baba. So, click mo lang yan. Meron din akong mga tutorial doon sa isang channel ko. Gumawa ako ng panibagong channel guys para ma-separate ko yung by topic. Na naman hindi makukuluhan yung subscribers natin. So, kung gusto nyo, bago ka rin sa channel na to, subscribe mo na lang. And then, click mo yung link sa baba, subscribe ka din doon para updated ka sa next video natin. Alright? And thank you nga pala sa mga nag-comment na kumita na raw sila ng 10,000. Yung iba kumita ng 50,000. Galing ha, ang laki nun ha. Nakasabay yung iba guys sa spend coin. Ako hindi ako nakasabay ng spend coin bago kakabili ko lang. Yung iba sa TNC, nung last live natin 2 weeks ago, bumili ng TNC, kumita, grabe no. At saka doon naman sa mga na-scam, ako, sorry ha, bakit naman kayo na-scam? Huwag kasi kayong magpadala ng pera kung kahit kani-kanino, yung mga nagpa-promise na ako si I am from Australia, from somewhere, from kung saan US, from around the world, gumagamit guys ng ibang pangalan, ibang picture. Sinubukan ko nga tinignan mamaya tingnan ko, papakita ko sa inyo okay, papakita ko yung yung mga kailangan mong i-check. Pero in general, huwag kang magbigay ng pera sa iba na magsasabi sila ang mag-trade. Kasi nga, abra pinag-usapan natin, lalagay ka naman ng pera dyan, mamimili ka ng coins, tapos hayaan mo siya lumaki yung value, saka mo siya ibenta. Okay? So malapit na tayo sa tutunguhan natin, papatuloy tayo mamaya. And bago yan, click mo muna yung subscribe, click mo na yung like, and share mo naman sa mga kakilala mo. Click mo rin yung bell button guys, yung notification para lagi kang updated pag meron tayong video na papalabas. Okay?
guys. So yun nga, kung makikita mo yung mga comment na yon, mga ilan sa mga naloko at saka ilan sa mga scammers na nagkalat sa YouTube, sa Facebook, saan pa. Guys, huwag kayong magpapadala sa mga ganyan klase guys. Instant na, walang ganyan. Alright, instant na nga tong abra paghirapan mo lang ng konti. Tsaka kung wala dito yung mga new project na hinahanap mo, sabi ko nga dyan sa link below, marami akong may finance link dyan. Okay, dyan marami akong project na mabibili. Bumibili din ako dyan guys sa finance. Mas mamura yung token or coins at saka marami kang mabibili. Pagka umangat siya, malaki ang kikitain mo. Alright? So now, ano ba yung passive income na everyday na makukuha mo from Abra Wallet? Marami kang pagpipilian guys. Ito, lagay ko na lang siguro dito. Okay, ito sa side na to. Yan. May Bitcoin, may Ethereum, may Pax, may USDT, tsaka may, ano pa yung iba dyan? May 4% at 10%. So mamimili ka. Ito lang, gusto ko lang i-share sa inyo yung idea. Kung gusto mo lang save, gusto mo naman ng malaking kita at may risk, invest ka sa Bitcoin. Kapag lumaki kasi yan, yung number of coins mo, nadadagdagan siya ng interest na fixed per year. Alright? And ako kasi guys, parang yung risk ko dito ko na sa trading account nilagay. Pag dito naman sa ating earn or sa saving account or sa interest account, ang pinipili ko is yung dollar USDT. Equivalent kasi yan ng $1:1 value. So magkano value ng dollar, yun siya. So sigurado ka na hindi siya extreme ang taas, hindi extreme ang baba. Ito naman parang savings mo na merong interest 10% per annum. Ang sabi ko kanina, passive income daily interest, kasi daily sila nagbibigay. Daily nila binibigay yung interest. Bumapasok siya weekly sa account mo guys, pero daily yung computation niya. Ang kagandahan is compounding. Ano ibig sabihin ng compounding? Alam sa Tagalog yung anak ng anak, ang anak ng anak. Yung pautang, umutang ka, naglagay ka ng ito na sa Abra na, lagay ka ng 100, tumubo ng piso. So kinabukasan, yung kapital mo magkano? Kasi compounding siya, ang kapital mo hindi na 100, 101 na. So ang interest, doon na magbe-base sa 101. Di ba ang ganda? So kung tututalin natin, mas malaki pa pala sa 10% interest ang makukuha mo per year. Alright? Yan ang isa sa sikreto guys. Kung ayaw mo ng risk, gusto mo mag-invest kasi lagay mo sa bangko, nako, dito ka sa cryptocurrency bank guys, malayo ang abutin ng pera. Sana meron kayo natutunan sa maikling video na to. Kung gusto mo na mag-invest ng pera na wala kang iisiping risk, dito mo sa dollar account or USDT or USDT Tether ba yun? Yes, equivalent ng dollar yan. Kumikita ka ng dollar everyday. Ayos na ayos. Alright? So if you like this video guys, please subscribe and share it to your friend. Click mo naman yung like button and yung notification bell para ma-notify ka sa next video. Magkakaroon tayo ng live video question and answer about crypto. Next naman ang video natin, abangan mo, tuturo ko sa inyo paano mag-invest or mag-trade sa Binance and paano mag-cash in gamit ang GCash. See you and bye-bye.